Hello mga ka-idol! Sa magandang araw po sa ating lahat at ganoon din po sa inyo mga kapwa ko reactors ng Mardi. Magbuhay po kayo! And of course, ang ating Mardi Nation na nagmamahal kay Idol Mariano at Cindy po. Nanatili po sila. Maraming salamat po sa iyo. And of course, ang ating mga silent supporters po na nanahimik lang. Nandiyan po kayo palagi. Na sumusuporta po, hindi kayo nang iwan kahit anong mangyari. And of course, kaya sa araw na ito guys, meron po akong share sa inyo. Na isa pong tao guys na ang tingin kay Idol Cindy talaga ay negatibo. Mula nung una pa lang hanggang sa nakilala niya na unti-unti si Idol Cindy po. At negatibo papunta sa positibo po ang tingin niya. Ngayon guys, i-share natin ito guys. Thank you so much. Guys, isi-share po natin ito guys. Yung sinasabi po ni Sir Dennis po, Flores po. Maraming salamat sa Sir Dennis po na napatunayan niyo po sa sarili niyo talagang totoo po ang pagmamahalan nila at totoo po yung pagmamahal po ng Idol Cindy po hanggang ngayon po. Ayan guys, ang sinasabi po ni Sir Dennis dito guys nung una hindi ako naniniwala na mahal ni Idol Cindy si Mariano. Akala ko ginagamit lang niya si Idol Mariano at ang akala ko ay pera-pera lang ang labanan. Nung unang-una, maganda si Idol Cindy at di akalain na magmamahal sa ng isang Aisa. Kaya nung napatunayan ko ang pagmamahal niya kay Idol Mariano, lalo ako humanga kay Idol Cindy. Guys, kalakpakan niya guys. Mayroon talaga mga ganong tao guys talaga. May mga ganong tao talaga na sa una pa lang hinuhusgahan na niya agad yung tao na hindi mo naman kilala. Pero na-realize niya guys at nakapatunayan naman niya sa kanyang sarili na si Idol Cindy po ay pinaglaban niya talaga si Idol Mariano. Ganun talaga sa hindi po ang pagmamahal ni Idol Cindy kay Idol Mariano. Kaya ngayon iba yan guys pagka nagsasalita parang nakakainit ng ulo guys. Kasi hindi naman nila kilala si Idol Cindy Hindi naman nila alam kung ano yung puso ni Idol Cindy, kung anong laman ng puso niya. Di ba guys? Katulad po ni Sir Dennis po, Flores, ang sabi niya na nung una po yun. Pero nung napatunayan niya, syempre po sinusubaybayan ko ang Mardi. Ito po yung mga taong silent viewers guys. Kaya guys, sabi ko sa inyo guys na kailangan ko talagang i-share ito. Kailangan ko i-share ito para malaman din po ng ating mga kapwa, mga reactors, mga Mardi Nation po na talagang may mga tao din talaga na nung una, negatibo. Pero ngayon na napili naman sila. Yun ang pinakamasarap guys Yun ang pinakamasarap na pakinggan natin. At ating i-share na negatibo to positibo talaga. Kaya proud po ako sa iyo sir. Salamat po sa mensahe mo na i-share niyo po sa amin. Kaya guys, sabi ko na sa inyo guys, huwag natin husgahan kung sino po yung kasama ni Idol Mariano ngayon, kung sino po yung minahal ni Idol Mariano ngayon, kasi totoo po sila nagmamahalan. Diba guys? Mahirap kasi po mahusgahan ng kapwa na hindi mo naman talaga kilala sila. At higit sa lahat, wala po kayong karapatan manghusga sa kapwa. Kasi baka mahuhusgahan din po tayo. Biblical po yun guys. Huwag po tayong magbintang at huwag po tayong manghusga. Kasi baka mahuhusgahan din po tayo. Pero, na-inspire po ako sa sinasabi po ni Sir Dennis Flores po. Alam niyo bakit guys? Kasi po, inilabas niya. Guys pinawisan ako. Inilabas niya guys ang totoo niya naramdaman. Kasi, sabi nga niya, sa ganda ba naman ni Idol Cindy po, pagmamahal ko ba siya ng Aita? Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo guys, nakahanga-hanga po ang dalawa. Especially po kay Idol Cindy dahil magandang dalagang Pilipina, Maynila girl, kung tawagin. Diba? Kaya napaka-imposible talaga. Kung unang tingin mo, napaka-imposible talaga, pero gawin mo na lang positive talaga. Ano bakit? Kasi hindi naman yan batayan ang itsura. Hindi naman batayan kung ano man ang estado mo sa buhay, kung ano man ang katayuan mo sa buhay. Pag ang pag-ibig na po, sana all. Sana may pag-ibig.
Hindi, ang ibig sabihin, pag ang pag-ibig na po talaga ang umiiral, wala pong pinipili yan. Bata, matanda, ano ka man, basta mahal ka ng taong yun, tatanggapin ka niya. Ganun po ang naramdaman po ni Idol Cindy po ngayon. Ano masasabi natin ngayon? Siyempre po, napaka-proud po natin sa dalawa. And of course, pasalamat po tayo kay Idol Cindy po na inalagaan niya si Idol Mariano. At nandyan po siya. At hindi lang naman to guys hindi lang naman po si Sir Dennis po ang nagsasabi ng ganun eh. Kung nababasa nyo lang po, lahat ng mga basher po dati talaga, sinatantad po sa Idol Cindy talaga. Nakakaawa talaga sila. Pero, pag nakakabasa na tayo ng ganito, na negatibo nung una, pagdating naman sa dulo po kay positive po na yan guys. At nandiyan po sila palagi. Patuloy po silang nagmamahal, patuloy po nilang pinaglaban po ang Marley natin. Ang dalawang mag-asawa. Katulad po natin ngayon guys, tayo. Diba? Huwag po tayo mag-ailangan, magtiwala lang po tayo. Go! Kahit po, iilan na lang tayo. Kahit po, mawala pa po ang sino man dyan. Dito lang tayo. Mamahalin natin ang dalawang batang yan. Kahit anong sabihin nila, wala tayong pakialam. Walang pakialam sa buhay nila. Kung anong sabihin nila. Basta ang mahalaga, pakialaman natin po ang buhay nila, Idol Mariano. Mahalin po natin sila. Yung ibang tao, wala. Kung natin pakialaman nyo yan, isang tabi na natin yung mga yan. Kasi wala naman tayong makukuha dyan eh. Kaya nga guys, ito guys yung mga comment guys sa mga positibo guys, yun ang kinukuha ko kasi. At i-share ko talaga sa Marley, sa ating community. Para malaman po nila na yung mga side supporters ay may ano rin natin, may voice out din natin yung naramdaman nila. Mga OFW natin, tignan mo yung mga OFW natin guys, tuwang-tuwa po sila. Kahit na wala po silang oras, magkaibang oras tayo, pero nagbibigay po sila ng time po sa ating Idol Mariano sa mundo. At ganoon din po sa ating mga kapwa reactors, nanonood sila, mga live po natin. Kaya ako guys walang putol, walang pagbabagong pasasalamat po sa kanila. Kahit man sana guys mayroon tayong pasasalamat, ma-appreciate po natin po yung ginagawa ng ating mga OFW, yung mga ganitong tao na i-share nila po yung naramdaman nila. Ganun lang po kasi, ganun lang po tayo kasimple po. Dapat po mapapansin po natin din yung mga tao yun na ma-appreciate natin yung mga ginagawa nila. Hindi lang po na titingin lang po tayo, kailangan din natin i-express din natin. Kailangan din po bigyan natin ng pansin po ang mga tao. Kaya, thank you so much Sir Dennis sa mensahe mo po, napakaganda ito. Pero ang totoo niyan talaga, sir, sabihin ko sa iyo, huwag ka sana magkampo sa amin, sa akin, hindi po ganun siya ito. Marami na pong nambintang at nanglalaib kay Idol Cindy po at saka Idol Mariano. Pero sa awa ng Diyos naman, nasaan na po sila ngayon? Nandiyan pa rin sila at lalo nilang minahal po si Idol Mariano. Yun yung maganda dun eh. Negatibo sila noong una, pero na-realize nila na mali sila sa kanilang akala at ito po nagiging positive po. Katulad niyo po Sir Dennis Flores. Diba? Yun po yung pinakamasarap sa lahat po. Na ang kaisipan niyo pagiging negatibo niyo po ay pinalitan niyo ng positibo po. At maraming salamat po doon dahil nagtiwala kayo at naniwala kayo kina Idol Mariano at hindi ka nagpatalo po doon sa kaisipang negatibo. Ganun lang po yun guys. Huwag tayo magpatalo kung anong mang inisip na negatibo. Baka ganito, ganyan. Baka ano na mangyari, wala na, bagsak na, gano'n yan. Pero ako guys, ako yung tipong tawag at may panindigan po ako. Pag sinasabi kong laban lang, laban. Ganun lang. Pag sinasabi kong nandyan lang tayo. Nandyan po ako. Di ba? Para sinasabi mo yung pagmamahal. Pag mahal kita, ay talagang mahal kita talaga. Hindi na yan mawala. Pangako yan eh. Ganyan po tayo magsalita guys. Mayroon po tayo. Laban lang tayo. Maghawak kamay po tayo. Yung iba man ay nanglalamig. Ayan. Nanglalamig lang yan. Nalulungkot lang yan. Pero babalik din yan. Okay? May nawawala, may darating. Ganun lang po yun. Kaya lahat ng Marley Nation dyan, kasi po tayo. Paglaban natin sa Idol Mariano at Cindy po.
Huwag natin ipakita sa kanila na nanglalamig tayo, nalulungkot tayo. Kung nanonood kayo ng prank kahapon, nanonood lang ako. Pero, laban ng idol sa akin. Huwag kayong mapanghinaan ng loob. Go lang, nandito po lahat ng Martinisyon po. Lahat po kami, nandito nagmamahal po sa inyo. Walang ano yan, walang duda po yan. Marami pa rin tayo, marami pa rin kami talaga. Naniniwala ako na marami po talaga na nagmamahal sa inyo. Naging busy lang po yung iba, may mga ginagawa lang po yung iba. Pero hindi po sila nagbabago. Naniniwala po ako. Kasi yung iba nakakausap din yung iba. Ayan guys ito na po ang pinakamaganda kong i-share sa inyo guys sa araw na ito. Sana po nagustuhan nyo po ang sinishare ko sa inyo guys. From positibo po, nagiging negatibo, from to positibo po. Ganun na po tayo. Hindi po tayo manatili po sa pagiging negatibo po natin kasi lalamunin po ang pagkatao natin. Pagkayan po ang papairal natin. Laban hanggang dulo po yan. Opo. Hawak kamay po tayo lahat guys mga Martinisyon po. Lahat ng reactors nandiyan pa rin po sila lahat. Hindi silang yung iba. Kaya guys, maraming salamat sa guys sa pakikinig nyo po sa aking ginagawa po ng mga update po, mga sinishare ko sa inyo guys. Sana po nagustuhan nyo at sana po ay kumbaga nabuhayan kayo kung sino po ang makapapanood dito sa aking video na ito. Sana po ay mabuhayan kayo yung mga taong nalulungkot at naging negatibo ang iniisip. Sana po ay maalis nyo yan at papalitan nyo po ng positibo na kaisipan para sa ating idol Mariano. Okay, right guys? Kung kayo bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates on my videos guys. And of course guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Idol Mariano, click mo na yan para update po kayo sa mga ginagawang video at mga live po ng ating Idol Mariano. Mabuhay po ang lahat. God bless you and more power.